Welcome to my channel. Enjoy watching. That's ready because let's show our support and brace ourselves as we witness the transformation of our eight equally lovely candidates on their product number. Mahirap magpangababae kung hindi ka tunay na babae. Mahirap magpakalalaki kung hindi ka tunay na lalaki. Kirby Noora, a.k.a. Maria Atisa Manalo. 19, representing Southport! Thank you. Hindi lahat ng CR ay ang nasa loob ay lalaki at babae. Minsan, tae! Ako nga po pala, si Delmar Pardinas. Opo, ako po ang kapitan nyo. Sobrang pagmamahal ko sa barangay natin. Contestant na rin ako. Kaya sa mga urado, pag ako natalo, tumba lahat kayo. Yan naman po. Ako nga po pala, si Marky Francesca Summer, 19, hailing all the way from Zone 1. Nag-iiro
iniwan ng isang katagang galit man ako sa inyong paningin. Huwag niyo akong mamalitin dahil sa ganitong panimpala, may marking tatata. And I thank you! A pleasant evening, everyone. I'm Maria Carlota Coronel, 19, representing Zone 3. Na nag-iwan ng isang kasabihan, kung ang hatas ng kapama, sinisako ng tutuma. Thank you. My name is Cyrus Pagmero, representing Zone 6! Eh, mayroon. Sasak sa lahat. Maraming mapanglay ng at mapanukso. Kapag nakakakita sila ng bakla, ang pagkaroon mo ay salot sa likihan. Hindi na kaya daw iniinit yung mundo kasi mas marami ng bilang ng bakla kaysa sa bilang ng mundo. Che, hindi totoo. Kaya, 100% respeto ko sa mga tao ito. Dahil ang sobrang kakaibahan ng pareto. Kaya gusto ko, salamat sa inyo. Mahirap magpakatao kung hindi ka naman talaga tunay na tao. Mahirap magpakalalaki lalo na kung hindi ka naman talaga tunay na lalaki. Mahirap magpakababae lalo na kung hindi ka tunay na babae. Pero alam niyo ang tunay na mas mahirap? Yung nanganak ng tomboy pero yung pangalan mo princess. And once again, good gifting. And guys, you know, advance happy fiesta. I love you all. Mula sa kalangitan, buwan sa kalupaan. Nagtitigan sa inyong harapan, ang isang Diyosa. Diyosa na mukhang kawatan! Good evening, Semironians. My name is Julius Blake Sinora. But for tonight, you can call me Maria Juliana Noora. 18 years old at naniniwala sa kasabihan. Sa mga lalaki dyan, hindi na kayo magmahal na babae. Sa paplana lang kayo. May pera ka na, ay kumpare ka pa. Guys, thank you. Noong nagpahulan ng kagandahan ng ating Panginoon, isa ako sa napabuyo, nabihayaan. Ngunit nang nagpahulan ng pamamagitan ng ating Panginoon, si number 5 ang tinamaan. Ako pala si Lorenzo Sanchez, a.k.a. Dina. Dina? Dina, mano ba? Hindi ba nagdalawang kasabihan? Na ang matigas na tig ay nababagay sa mapangiti. At ang pamilyang sama-sama naglalakbay, malamang pinalaya sa inuubahang bahay. Maraming salamat po.
Agata ay nasa gitna. Pwes, ang perla ng kagandahan ay nasa inyong harapan. Kaya, Patricia Alindog, 16, representing Zone 1. Good evening, everyone. I am Katrina Lee. Naniniwala sa kasabihan. Magayon mo na ako sa inyong pag-ilig, tinatagasan pa rin. Representing Zone 7. Ayan, grabe. Grabe talaga. Nawala ako. Ayan, nawala ako. Hello, good evening everyone. My name, ay hindi, everyone, ito ako sa candidates. Grabe, our candidates really look stunning with their production attire. Palakpakan natin sila. Ayan, thank you so much. And grabe, face card. Mapapasabi ka talaga ng sobrang Latina. Diba? Tama kayo nga. Mapapasabi rin ba kayo ng sobrang Latina? And 1, 2, 3. Ayan. And our candidates, thank you so much. You can now go back to our dressing room para makapag-prepare sa ating next session. Grabe, nakita natin kanina under production attire, the makeup, the attire and everything of our candidates, and the individual behind that are our handlers, of course, in our talent gowns. Palakpakan naman natin sila, yung mga makeup artists ng ating mga kandidata. And to appreciate more our handlers in our talent gowns, like to award the Certificate of Appreciation. Let me read first the citation. Certificate of Appreciation is presented to